Oh. Kaya lang ng alak. What is life para sa inyo? Did you try to lose someone, Ano ang buhay para sa'yo? die? Kasi ano lang, Hi guys, so good afternoon. So, for today's video, so tatanungin ko yung mga classmate ko kung ano yung meaning ng buhay sa kanila. So, after ko silang tanungin, ang hina ng ano. tsaka ko ibibigay yung opinion ko kung what is life. So, yon. Start natin kay Melanie Mejia. What is life? Maganda pa, manunod tayo kasabihan tayo yung life is short. Wait lang. Hindi ka ni, para maibiya ako. Siya muna para na Si Gino, si Gino. Bakit ako? Madami nga inisip. Ikaw na muna kung ano yung meaning ng buhay para sa'yo. Na-try mo na ba yung yung mawalan ng buhay mawalan ng minamahal sa buhay? So, can you please share sa amin gaano ba kahalaga yung buhay para sa iyo? Oh. Ganun na lang kung gaano kahalaga. Bakit ako kasi? Dami-dami namin ako kulay. Marami akong tao. Ano ba 'yan? Game. Magano fire top? Sino po ni kayo? Oh. Kaya lang ng alak. What is life para sa inyo? Did you try to lose someone, Ano ang buhay para sa'yo? die? Kasi ano lang, isa lang ang ating buhay. Kaya pag-ingatan natin ito. Hindi, yung sure na lang. Yung ano na lang, yung makapagdamdaming share sa buhay ninyo. Kung ano yung buhay ba talaga sa inyo. Siyempre sa atin, di ba? Hiram lang yung buhay. So, paano mo to din aalagaan? Paano mo din to, Dahil nang wag mag-inom. paano mo din to aalagaan, proprotektahan, tapos, Ano mabuti sa kapwa mo para hindi ka agad buhay. Ano to, Ringa? tas timsong ng buhay ninyo. Parang ganun, di ba? Timsong ng buhay. Parang in short, mahalin mo ang sarili mong buhay, kumbaga. Oh. Paano? Kasi siya kanya. Mula nung nalus yung papa mo. Oo, ikaw na Ala. Ikaw yung una nakakaano. Ito. Ala, iiyak yan. Iiyak. Iiyak yan. Tanong nga, Pero kapag naiiya kayo, sabihin mo. what is life sa inyo? Ang buhay para sa'yo. Oh, ano ba ang buhay para sa iyo? Ang buhay. Ang buhay parang kasal. Ano ang buhay para sa inyo? Buhay para sa basa. Game. Atula-ula. Atula-ula. Kasal mo na. Di ba may katagulo? Ikaw lang Oh, tapos, Sumisoy naman Tama na, kinakanta mo. Kumakanta ko. Ah. Nasa edad.
Si Umang. Nagtaka naman. Habang buhay. What is life nga, di ba? Napaka-broad, Pangit, ngit, ngit. pero wala man lang tayong naiisip na. Ano yung aking buhay? Siyempre, isa lang naman ang buhay natin. Isa lang ang Buhay Binigay natin. ng Diyos para sa akin. Oo, di ba? Kaya pag-ingatan at pakalatahan natin. Make a full out of it. Paano mo naman paglalagaan? Share lang. Share your thoughts, kumbaga. Ang buhay ay parang orasan. Pinapaikot ka pa. Habang lumilipas yung araw. Di ba? Kaya, habang buhay ka ba, pag-asaya ka na ngayon. Parang ano, life Hindi, is... habang buhay ka pa, gumawa ka ng magaganda. Magagandang bagay sa amin. Magandang memories na pwede mong i-share sa mga... Pero yung sinasabi mong ganyan, gumagawa ka pa ng tama. Oo, kaya ng ano. Gaya na. Ano ba, paano ba? Pagmamahal sa kapwa. Hindi, pakikipagtulungan. Ano yun? Hindi naman porket sinabi na gagawa ka ng mabuti. Direct ko. Ibig sabihin yun, pinapahalaga nila tayo. Healthy lifestyle, healthy ibig sabihin, pinapalagaan mo na sa pagsarili mo. Kasi kapag sinabi mo pag sinabi mo kasi na gumawa ka ng mabuti, mabuti sa kapwa. Hindi naman yung porket mabuti sa kapwa is mabuti ka ng ganito. Oo, sabihin na natin yung mabuti. Pero mas maganda na yung sarili mo muna yung lahin. Kasi minsan ka lang naman mabubuhay. Diba? Tapos hirap lang naman din yung buhay. Kaya, habang nandito ka pa, gumawa ka na ng mga bagay na ikakasaya. Kasi, For example na lang, sa magulang ko, di ba? Nalagaan ka nila from the top. Magmura baby, ang paglaki mo, kung magasuklaan mo lang din yung ano nila, pagmamahal na ibinigay sa kanila, parang pagkubaga sa, di ka kunyari, matanda na sila, tapos nagkapamilya ka na, di dapat ka, kaya nagkapamilya ka na, dapat marunong ka pa rin bumalik dun sa pinanggalingan. Lumingon sa pinanggalingan. Lumingon, buwan. Oo. Si Umang. Mr. Umang. Okay, What is life? Parang naman yung ganito, parang yung kapakunawa ko to. kung sinabi mo buhay, Freedom of speech tayo. Meron tayong freedom para magsalita, Umang. Any opinion about what is life? Sabi nga nila, magpapasaya, di ba? Magsaya muna tayo. Parang dito sa atin, magsasaya tayo dito. Kunwari pag ako nawala, may memories kayo para... Ang ganda no, di ba? May memories kayo para maalala ko kahit nawala ako dito. Wala na ako. gumawa ka ng legacy habang nandito ka pa. Yun, di ba? Kasi, sabi nga nila, history will never be, history will always be history. Kaya habang nandito ka, gumawa ka ng, parang memories mo. Yun din. Diba? So, yun lang naman. So, bye. So, para sa akin talaga, life is lot of surprises. So, ikaw naman, kung ano yung life mo, tatanungin kita kung ano yung meaning ng buhay para sa iyo. So, thank you. Bye. Ang daming